Maraming beses na akong tumawag sa'yo, di mo pinapansin. Anong gagawin? Kanina ka pa online sa Facebook, pero di makawalang reply galing sa'yo. Ako'y litong-litong. Mahal kita, bakit wala ko sa iyong halaga? Miss na kita, eto ngayon ako'y nag-iisa. San ka na? Bumalik ka na. Ikaw ang pag-ibig, ikaw aking mahal, kaya hanggang ngayon'y naghihintay. Ikaw aking buhay at wala nang iba. Hanggang ngayon, nagbabaliw sa'yo. Ilang taon nang nakalipas, di ko malimutan ang iyong mga halik. Hanggang ngayon'y sabik, sa panaginip palagi kang nakangiti. Ayoko na magising muli, ngunit ako'y sawi. Mahal kita, bakit wala ko sa iyong halaga? Miss na kita, eto ngayon ako'y nag-iisa. Saan ka na? Bumalik ka na. Ikaw ang pag-ibig, ikaw aking mahal, kaya hanggang ngayon'y naghihintay. Ikaw aking buhay at wala nang iba. Hanggang ngayon, nagbabaliw sa'yo. Mahal mo siya, walang iba, mahal ka ba niya? Huwag parusahan ng sarili, ikaw ay tatanda na. Kaya subukang magmahal ng higit pa sa kanya. Mahirap man pero mas okay na kaysa nagdurusa. Maganda nga, sexy pa pero hindi nag-iisip. Anong mapapala mo sa wala, kaya tigilan na. Ang tunay na lalaki na karapat dapat sa'yo ay kusang lumalapit at handang magmamahal sa'yo. Mag-move on na. Mahal kita,